iskastakli sa'yo'y kumusta? Kalagayan mo okay pa ba't reward sa ulo mo wala pa bang nakakakuha? Pues maghintay ka sa Bisaya, ako'y dadayo sa Maynila. Sa katunayan kalalapag lang ng eroplano ko kanina para bisitahin ka sa iyong lugar. Kasi sobrang idol kita, pati autograph mo nga itong dala ko sa iyong lapida. Ha? Hayop ka, yabang na, hiboy daga. Dahil sa hiyawan ng mga fan niya uloy lumubo na bigla. O diba, mensahe mo pa, lahat ng rapper tumigil na. Sobrang hangin mo nga sa video, ako'y halos di makahinga. Weekly buloy, ilfinado ka, di ka tunay impostor ka. Feeling sikat ang puta manyakis pa, kaya puro kalibugan naman album niya. Yamatik na gusto mo ba ngayon ng ebidensya? Sobrang laswa ng iyong kanta, di ba dahil nagkatulog ka? Bibe, maghanda ka na kahit hindi mo birthday sa galawan ko'y parang mautay ang plano before na umatake. Kaya i-ready mo na yung sarili sa parusa na yung matata mo. Sobrang brutal ng parusa ko, maihis at takot ang anino mo. I'm not joking bro, malapit na ako kaya ikaw'y maging alerto. Kasi pagdating ko hindi pinto, kundi mukha mo kakatukin ko. Unlimited na kamao sa lubong ko, sa ilong mo na pango. At promise bro, babasagin ko yung malamang kao na pagmukha mo. Gusto pa malupit bro, kukuha ako ng matilo. Sabay hampas sa bunganga mo hanggang ngipin mo magkapira-piraso. Kukunan ka ng video habang pinapupulot ko. Isa-isa mga ngipin mo gamit mga labi mo. Sabay magse-selfie ako sa Facebook na bugbog sarado. Tapos yung videos ko na agad kay Sargon at kay Makagago. Itong payato totoo sa kami ng atraso. Gusto ko pa siyang paglaruan, kasi kita ng bote nang ipinag sa ulo. Pag-utak ng maliwanagan, tapos mata mo'y dudukot. Tinamulat ka sa katotohanan nang di ka rapper sa Pinas at imbisinger ka nagkipaya binansagan kang bibe. Sa mga lyrics ng kanta mo sa mga Karunat ka ng mag-raps, lalo ka sa industriya. Ikaw ang sakit sa kultura, kumalat parang epidemya. Mga beat mo'y nakapahar ng utot yung nayabusis daga. Kaya pala totoy brown ng puta kasi sa ibang lahi ng gagaya. Pang manghila pababat, manggato sa kanta. Sobrang lakas mo makagago, tiki sa ulo, pinatungan ka. Kung mo kami tumigil na, please darin magbiti ka. Don't worry sa iyong show, tatagabay ka kay na bahala. Ngayon alam mo na paano magalit ang tunay na makata. Leksyon mo yan dahil sana may natutunan ka.